Thank you, Mr. Chairman. I actually didn't think that would work. Yeah, I'm still not sure that. How long ago did you know? See you tomorrow. Lalap, tagay ko na mong kopi. Tagay ko na mong kukuan. Pwede ka na Chips. Pwede ka na magkaon? Ano na, pero gusto ko mag chips. Kaya ka ba? Lalap mo na ko kaong lalap. Kapit mo lang. Butang na nila ito. Amelin niya. Butang na. Kakaya taklobig. Kaya pusing madao. Kaya butang na siya sa kwan. Yung butang? Dito. Pag sa butangan na nagkanto ka. Ayaw na napagtaklog ka na siya. Unaha o. Ana daran taklog. Son na lang. Ngayon kayo ba? Ako lang kayo. Ha? Ano lang kaya? Man. Sige ko. Ano? Sige ko ay. May panugo. Man. Ano na pong iPad lalab? Ha? Butang na sa Auguson. Ayan. Butang na doon sa kuan. Ang isda. Ano ka dito? Ganun na. Butang. Nasa plato ba? Butang dito sa kuan ba? Basurahan. Hindi ko lang ganin ah. Wala gani. Butang. Anak. Ayos. Okay. Imong ipagas ang tubig. Pagasin tubig. Hush. Ano na lang. Alam na lang ng iPad lalat. Saan na sa kin? Ano ba? Sorry ka, dara mo na magkag... Ano ba ni kayo? Dari ko ang code. Sibak-lakaw. Nakasalda? Yung panugo. Nalab. Nadimil ako karon. Ang chat ng kauban. Lakad lang mawala. Oh, Sa matuloy. trabaho. Namin trip sa Rayo. Trip? School trip. Ang gusto mo ito? Alas 9 mong lakaw. Ugma? Karon? Karoon na? Oo. Mga kubalo ka na? Mabili ka na ko gignan. Wala. Nabade? Oo, kubalo. Cancel mo dun sana. Mong reschedule karon. Kalinto yung sana. Kato nagyan ako sa mga last month. Nag-cancel mo siya, reschedule karon naman. Karon kasi nabili mga lakaw. Ano? Ano ka ito eh? Nandun ka. School trip ba? Gabi mo magikan ka para bunsag ako dito sa'yo. Saan ka ito gani? Mas! Mag-prepare na ako. Kami mga kuga? Kagabi aron? Kagabi na? Gabi ano ka para matulog. Pagka ugma ka, dito na. Pati gabi iya na. Guys. Ano may kabal mo ito? Kabas trabaho kasi hindi. Kisa? Ano kabas trabaho? Kisa gani? Isa-isaon din ako makabas ng trabaho? Ayos. Lalab, jijigi ka. Mag-prepare na ako. Ano ba ito kayo? Gabi na mo tayo? Ayos. Hindi pwede. Magbalas ng siguro ko kay ang jacket kay tunaw ba yan? Pang-hoodie eh. Saan ito ang dress? Apa ni?
Ang tuloy ka? Ano nga? Ang tuloy ka. Yan. Hindi man. Masa ikuanin mo yung Gabi mo ba kayo? Hay, gabi kayo magkikan no kay Kuan. Gituyo na sa school. Kay para, unsa para kanang pagkuan ba? Pag lakaw. Pabot dito buntag na. Kay buntag mo activity. Nga ba, matog na kami sa biyahe. Layo biyang rayo. Sa... Ay! Sarap. Ba't ka mo kagabi eh? Ay! Wala ka ito? Ha? Nagili ang buwang mo. Sige, rekorta. Wala yung nandun ako sa iyo. Ano galing ato dito? Ay! Nandun magbuang. Mayroong gani. Hoys! Iiwan ba? Ayun ba? Punta ka doon. Ano, sugutin mo? Kaya tugnaw na ba yan? Yan, itag na na. Kaya tugnaw na sa ka. Hoys! Mas tugnaw dito. Kagabi na kastanan. Ay! Dili mo sige ko na lang. Hindi nga ganyan mag-adto. Nakaredy ng binagamit. Pinakamalita mo yung dadundokan. Dami mo mawala. Wala na lang siya. Pit kasi. Kasi nag-outing din sa school. Hindi, magkaan ko kanina. Ako nakapabala diri ah. Ito lagi ka? Oo. Diri sa ka. Ikaw ba lang yung ano? Hoys! Ano? Yung kundyo. Siya. Ano? Ikaw ba lang diri ah? Yan. Walang kayo, pwede sa balay na. Bakit na ako dali ko? Hindi ka ng balay. Wala pa daw na kung wala. Hindi na akong guys. Kaya ganito pa kayo. Pagin siya dali ah. Saan mo kong kikal ako? Ito lang pa siya. Yes! Bakit yung dugo? Tanto ka tumuli. Salita. Kalami, aning malay manugo. Ito na po. Yung balik ko ka. Ito na. Anong balik ka?
Kami nag-divorce din. Nasa COVID. Nasa naman. Yan. Good.